Hey Iligan, right now nanap tayo sponsor karon from Door to Food Factory. So karon guys, tayo mga 3 flavors, so mga bagong flavors na karon. And ibutan ako sa description dala or sa video ang ilang mga pangalan nila. Kaya nakalimut ko kung sila mga pangalan. And thank you so much kay Door to Food Factory sa ilang malamayon na Sushi Bake diri. Makita na to, nakapag-prepare na naka-sushi. Nakabutan na siya o kuan, naka-roll na siya. And this is the beef. So this is the beef. Oh my god. Okay. Hindi, worth it kayo mo ang pagpalit ng pag-order naman sa Door to Food because grabe kalasa. Number 2, unod kaayo. And daghan kayo siya mga ingredients na ginabutang niya diri sa toppings niya. And makita po natin nung grabe ka worth it imong kwarta. Dili sayang. So shout out sa tag-iyani, the best kayo. Oh good. Kami kaya ba yun? Ito ang pag-order. Makita niyo sa description. Asa ko mag-order ani. And kini kay medyo spicy siya. Kini siya na kuan na flavor. Bagpo daw ni siya. And spicy. God. This is heaven. So nahurot na itong seaweed, so atong buhaton karon kay ato siyang kaunon sa diretso ko siya kaunon yan. Sabi ka, worth it mong kwarta. Oh my god. This is perfect. Worth it yung gibayad mo. Sulit ka siya, laksa, nagkagunod. No. This is perfect. Akong nabantayan ako ani is I like this flavor. Kaya naman nasa yung beef to siya. Wow. Bagaki ang beef na yung toppings niya. Hindi kay halang kayo siya. Ano ba naman yung hapon na eh? Sushi Bake ulam na. The best. So ma-order niyo sa Door to Food Factory guys. Just visit sa ilang Facebook page, Door to Food Factory. Nakita niyo ito ang price niya. And aside sa price, makita niyo ang mga kasi klase yung mga prices of flavor nila. And shout out din ko sa tag-iyari kay Ma'am, the best Sushi Bake here sa Iligan because grabe unod kay siya, lasa, and nasa spicy. Dili siya for kanang dili lang siya more cream, unod din siya and sulit. Kung mag-order ka ni lamig kayo siya. So highly recommended diri sa Iligan. And this one is I guess the grabe kalasa.
Oh my God. God. This is grabe kami. Thank you so much, Door to Food Factory. The best. Dili siya binuang. Lamikin ng sushi bake nila. Dagang unod. Lasa kayo, wala itipid. Wala ko nagamit ng seaweeds kaya medyo lamig din siya na wala seaweeds, no? Grabe ka. Grabe ka lasa. Thank you so much, Door to Food Factory.